Ano ka? Naibit niya dito, kubra. Ngitag mo ni. Tama ito yung bunal mo. Pagbantay ha. Hinay na yun, bantay yun. Siguro ang yung mamatay ni mo. Gay, pati yun. Patay na siguro nito. Ayaw ko yung kumpensa eh. Akong kuha na. Bunaling ko napit niya dito. Ang na dito. Sigurado. Tuwa dito sa lahan. Ito sa lahan. Siguro na yun. Ay, kumpensa ha. Patay naman nito. Akong kuha na. Gigi. Hinay lang. Batik, makuha lang ka ha. Uy, sumli siya. Oh, kubra. Garo na si kubra na.